Sarado pa yung airport. Nakasara lahat ng pintuan. Hindi kami makapasok. Good morning everyone! Welcome back to another vlog, and today po ang aming flight going back to the Philippines, and it's going to be 20 something hours or probably 30 hours na hanggang sa makarating kami sa bahay. Nakabihis na po kami. Nakaputi kami. Hindi pa po kami nakakatulog. Wala po kaming tulog. It's already 1:44 AM. Wala po kaming tulog na tatlo. Dahil hindi po ito natutulog. Kaya walang nakatulog. Buti na lang talaga nakaidlip kami kaninang morning. So at least, medyo kami. May energy. Ganun. So, yeah. What I'm just wearing is just this one. This is a sweatshirt from Hollister. This is pang lalaki. Baka magtaka kayo. Wala kayong mahanap. Doon po kayo sa panlalaki section. And also, I'm wearing the joggers na panglalaki din. From Hollister. And then, I have compression socks. Yung ginagamit namin na pang duty. So, nakaganon kami ni Mac. Because it's gonna be a long flight. And kailangan natin makompress yung mga paa natin to avoid blood clots. Ganyan. Bawal ma-stroke sa flight. So yeah, we're just waiting for Daddy. He went downstairs to bring the basura, yung luggage na kung saan yung luggage na para sa mga dede ni Mishi, mga milk niya, ganun. So ang natira na lang dito is yung backpack namin, yung car seat, dalawang backpacks, isang car seat, at saka yung luggage kung nasaan yung mga gadgets. So yun na lang. Ayusin ko lang to kasi nilatag na naman nila ulit itong foam, and then we're gonna go na. Run ko na rin yung dishwasher. So yeah, dyan na si Daddy. Hey guys! Andito na kami sa airport. Sobrang aga namin. Anong oras na ba, Daddy? 2:15. Ang flight namin is 5. So, di ba nasanay tayo na nag-aalala lang kami sa bagahe. Nag-aalala kasi kami sa bagahe namin kasi nga baka excess ganito. At least, madami kaming time to assemble stuff, ganun. Sarado pa yung airport. Nakasara lahat ng pintuan. Hindi kami makapasok. Buti na lang di pa kami bumaba. Si Daddy lang yung bumaba, nag-check. Guys, dito na kami sa airport ng Minneapolis. So, our first flight, sobrang antok na antok talaga ako. Tapos si Mishi, nakatulog naman siya, pero start and yung dulo ng flight namin, she was crying. Gusto niya kay Daddy lang. Ako tuloy, nakatulog. Si Daddy naman, gising sa akin. Maglaland na tayo, ganun. Kahit hindi pa naman kami maglaland, nakakainis. So, yung flight namin is going to be at 10:17, I believe, yung papuntang Korea kasi may layover pa kami sa Korea, and then Korea to Manila. So, darating na kami doon gabing-gabi na. 3 yung carry-on luggage namin, and I was trying to gate check the carry-on, pero ayaw nilang i-gate check. Kasi nga, pag i-gate check na kasi, diretso na kasi siya papuntang Manila. So, ayaw siguro ng Delta na magbayad sila ng hanggang Manila na bayad. You know what I mean? Ganun. Tapos sabi nila, hindi naman full flight. Tapos meron daw madaming space. 3 pa rin yung luggage namin. Hirap na hirap tuloy kami. So kanina ang nangyari is si Daddy, hawak niya si Mishi. Tapos 2 luggage na una na sila sa loob ng aircraft. And then I was left behind sa may bandang door kasi pinag-gate check namin yung stroller while I was holding another luggage and
another backpack. Dalawang backpack pala yung dala-dala ko. So, yung isang backpack ay nakasukbit dito sa luggage. And then, yung isa is nasa likod ko. Tapos, inayos ko yung stroller para maiwan siya dun sa door. Hirap. Ang bibigat pa man din ng mga carry-on namin kasi mga gatas ni Mishi, tsaka yung mga gadgets, yung isang luggage. So, kain tayo guys. Chicken wonton sa akin. Kay daddy naman is beef Sarado pa japchae. yung Asia. I was wandering round town in a city of gold when I was struck by luck 'cause I found you sitting all alone, looking down your phone like a restless soul. The wind that stroked your hair left your scent in the air, and the sun was almost acting as a spotlight just for you, making flowers bloom. Grabe naman yung chopstick nila. Para namang yung yung laruan natin nung bata tayo. Yung parang baril-barilan na kawayan. Palsuot. Palsuot mo. Man, look at that. Mag-rap. Parang masusulat yung bibig mo. Ay, may tinidor mo sila? Meron naman ba? Si Davi daw. Tinidor ba ako? Kutsara tinidor sila. Yung kutsarang at least para sa sabaw. Naglabas na ng pagkain ng mga adyo. Masarap yung sabaw niya, daddy. Medyo anghang lang na. Yung anghang niya is black pepper. Parang gano'n. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at these beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at these beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break. Gonna make you stay just fine. 이대로 모자라지도 멈추지도 않아. 'Cause I got my collection. 따뜻한 노래, baby. Touchdown, Korea, daddy! Grabing flight. Ang haba, grabe. Say, I like it, I go la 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 la. I like it, I Daddy, mukhang malayo-layo pa. Hindi ba pwedeng magganyan tayo? Mukhang magsha-shopping pa nga. Diyan ni Duty Free Cosmetics, daddy. Tani perfumes. Wala, daddy. Bulgari kaya. Malamang maano na pala lalaki ko.
To make it stay just fine, yeah. Napakalayo naman talaga ng gate namin, ano? 1 kilometro na po ata yung nilakad namin. Oh my God, buti na lang talaga. Buti na lang, daddy, may stroller tayo. Buti na lang talaga may stroller. Kung hindi, naku, kawawa kami. Hingal siguro kami. Ay, kawawa naman ng baningning namin. Puyat and pagod yan. Anong oras na kasi dun sa, Sioux Falls? 2:00 ng madaling araw. Ay, mawa naman. Tapos di pa natulog sa aeroplano. Ay, napakainit. Gusto ko sanang magbihis kaso hoodie lang din yung dala kong pangbihisan ko. At saka leggings. Yung steak. Pagod na kami, guys. May 4 hours flight pa kami and then 3 to 4 hours drive pa. Pagod ng bahay. Grabe. Ay, parang ayoko na ulitin to. Yeah, malapit na tayo makauwi ba Nini? Malapit na tayo makauwi. Yay! Parang doon pa nanika. Oh yeah, 아름다운 그런 날이야. Yeah, it's all good. 너를 아름다운. 'Cause you Mishi! Welcome to the Philippines, Baningning! Ay, di ba mabalik? Iwaga na si Lala na? Ha? Iwaga na si Lala na? Welcome to the Philippines, Baningning! Bakit excited niyang batang yan? Bakit excited ang batang yan? Ha? Ay, grabe ah. Tingnan mo yung gulong niya banda oh. Halos lasog-lasog na sa likod. Gas-gas. Kumusta na lang kaya yung puti? Itim na siguro ngayon yung puti. Ha? Anong green? Hindi, yung puti. Ayan na, sa likod mo. I think we're good. Shipping and all the luggage. We're still waiting for Daddy kasi kumuha siya ng trolley na yung parang pang hotel, yung pang maramihan. Ano? Para isang tulak lang. Kasi wala naman ng ibang taga-tulak. Lahat sila ay may ginagawa na. Pwede na kayo magpasundo, letter A, tapos number 8. Para hindi na kayo bababa po. Letter A, number 8. Paglabas nyo lang itong gitna lang. Ah, sige po. Hindi na sila, iikot lang sila dito sa taas. Pwede na kasi sila umakit ngayon. Ah. Eh, lalabas pa rin naman sila. Kaya okay lang sir. Sakto lang yung paglabas nyo dyan. Nakaikot na sila. Mas madali na mag-pick up ngayon dyan. That's good. Waiting for the family. Maganda naman pala dito, Daddy. Dito sa bandang labas. Oh, para siyang hotel lobby naman. Damdam ko na po ang humidity. Uy! Yan! Sa Lala niya! Uy! Walang tulog-tulog yung batang yan. Diyos mio. Bumawi kapag uwi natin. Anak ko, matulog ka ng mahabang. Hmm? Ading. Ading. Check naman, G.
Karga. Andyan po. Good morning guys, andito na po kami sa bahay. Finally, thank goodness. Nakatulog din kami na oras na ba? Uy, nakatulog din kami na 6, 7, 8, 9. Almost ng 5 hours. Pero parang alam mo yun, kahit nakatulog ka, parang pagod ka na, parang iba pa din talaga. Alas 10 na ng umaga. Siguro mga 5 or 6 na kami nakatulog kanina. Anyway, yung anak namin ay wala pa pong tulog. Naglaro. Kaya, andyan sila sa labas. Nagising kami kasi maingay. Ang dami niyang fans. Nagdatingan yung mga lola, mga tita. Buti na lang talaga, safe travels. And thank you so much everyone for watching. Lumas muna kami at Before you pick up the phone,